Biyernes ngunyan, kaya tabang medical kita. Sige. Mga ka-action kami liwatan sa inyong magkakairiba, dahil iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador, kan Bicolanja. Ako man po ang sa inyong lingkod, Joshua Martinez, Mr. Sinam. Siyempre partner, dahil sabi ko nga ni Biyernes ngunyan partner, tabang medical kita. Duwang istorya ng pag-asa sin pagtaong pagtabang anihatod ngunyan partner na pagkaaldao. Sige, digdi lang po yan sa tabang ora mismo kan Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurog pa partner, gurano ka na hadit partner. Pag an sa imong padabang agom, igwanin kamatean. Ay, siyempre hadit man ako partner. Aram mo yan ang kapartner mo eh. Siyempre partner, pag igwanin na kamatean an sa imong agom, gari kabanga man partner kan sa imong hawak or sistema matamlay. Yes. Yan. Partner, digdi kaya sa Legazpi City, may nabisto ang tabang medical team na sarong tatay partner na napundukan sa iyang paghahanap buhay dahil sa helang na asma. Kaya naman partner, nagrani digdi sa tuyaan agom, ang sa iyang agom partner asin tulos man na natauwanin asistansya medikal. Aramon tan pinakabilog na istorya kayan kay Aika Ferry. Tanging ang nebulizer na lamang na ito ng 61 taong gulang na tatay na si Eduardo Guillermo ng Legazpi City ay siyang nagsisilbing niyang dugtong buhay ngayon upang makahinga dahil ito sa kanyang sakit na hika o asthma. Kwento ng asawa ni Tatay Eduardo na si Nanay Sonia, madalas ay naninikip ang dibdib nito tuwing inaatake. Dahil dito ay nahihirapan itong huminga. Dagdag pa ni Nanay Sonia, masipag na asawa si Tatay Eduardo na dating installer ng salamin. Dahil sa pagsisikap ay nasuportahan nito ang kanilang 4 na anak. Kaya si Nanay Sonia naman ngayon ang walang kapaguran sa pag-aalaga sa asawa. Noong nakaraang buwan lamang ay na-admit ito sa ospital. Aminado si Nanay Sonia na mahirap din para sa kanya na makitang nahihirapan ang asawa. Siyempre, difícil. Kaan, siyempre. Hindi man maano. Gusto ko po na maano na siya, marahi. Dahil napagpaarong kaan. Maski por paano, maski ano na siya, may nakakaano man siya kitrabaho. Naging dagdag pasakit para sa pamilya ang pagkakaospital ni Tatay Eduardo. Bilang katulong at kakampi ng bawat Bicolano, naging katuwang ang Ako Bicol Party List sa mga bayarin sa ospital. Nagpapasalamat po ako kay Saldi ko na araw kainin po natabangan mo man kami na sabil kang sa ospital. Nakulaon kung tabang man at tinaon niya sa muya. Hangad ng programang Action Co Center Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List ang agarang pagaling ni Tatay Eduardo. Yan, partner. Another, nanadangog ko naman, salamat Ako Bicol Party List. Katabang na. Kasurog pa. Daraga partner na tubong Masbate City na may helang na chronic kidney disease natauan ni asistansya medikal. Aramon ta partner ang bilog na detalye kayan sa storya ni Aika Ferry. Mag-isang namumuhay ngayon dito sa Tabaco City ang 31 taong gulang na dalaga na si Julie B. Gomez. Kwento niya, galing sa Masbate ay pumunta siya ng Albay para makipagsapalaran at makakuha ng trabaho. Nang makakuha ito ng trabaho, tila ba sinusubok ng tadhana ang dalaga. Dahil sa hindi inaasahang sitwasyon, natigil ito sa pagtatrabaho noong madiagnose siya sa sakit na chronic kidney disease. Pananakit ng kaliwang parte ng tiyan hanggang sa balakang, hirap sa paghinga at pamamanas ng katawan ang ilan sa mga naramdaman ni Julie B. Dagdag pa ng dalaga, minsan na siyang umihi na may kasamang dugo. May kasama pa itong mistulang maliliit na bato. Yun yung nagluwas sa ginhawa mo. So ako, maraming panic ko na talaga. Tapos naisipan ko na talaga din po na parang feeling ko, kasi pakiramdam mo na talaga, parang feeling ko mamamatay na ako, nahirapan ako maghinga. Tapos naisipan ko po maglaslas. Kasi so parang siguro sabay-sabay na din na sa hirap din ng buhay. Tapos hindi ko na din kaya yung sakit. Kaya naisipan ko din po na maglaslas. Pero sa awa man ng Diyos po, hindi man po natuloy. Dahil sa pangyayari,
nagdesisyon si Julie B na magpatingin sa doktor. Isinailalim siya sa laboratories katulad ng ultrasound. Samot-saring mga reseta rin ang kanyang natanggap. Kapos sa pera si Julie B nang panahong nagpatingin siya sa doktor. Kaya lumapit ito sa programang Action to Center Tabang Ora mismo at Ako Bicol Party List. Nagpapasalamat po ako sa Ako Bicol po sa natulungan po sa akin. Malaking tulong po yun. Ngayon siya nakuha ko po na cash po na pera. Malaking tulong po sa akin na medyo naman po pakiramdam ko okay na po. Hindi katulad talaga dati na grabe. So malaking salamat ko po sa Ako Bicol po. Nawa po, marami pa po kayo matulungan sa Ako Bicol po. And God bless po. Walang sawang pagtulong at pagbibigay ng pag-asa. Yan ang pangako ng programang Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa mga taong nangangailangan. Yan, partner. Thank you po. Thank you po, Ako Bicol. Thank you po. Naka-smile. Ayan. Panuin pag-asa, partner. Ali pa ito, partner, sa islang probinsya kan Masbate. Ayun. Ayan. Oo. Thank you so much, Ako Bicol Party List. Bako siyang taga Santo Domingo. Taga Masbate. Taga Masbate. Okay. Ang kutaan na mapasiring kay Santo Domingo. Kaya nagdiretso ng Masbate. Nagdiretso na lang. Ang medical team. Kaya Masbate City partner, taga Masbate ang benepisyaryo mo niya na pag Yan man ang kagayo ng partner. Pag mariparumoan mga pigtatabangan, taga Sorsogon, taga Albay, taga Masbate, Catanduanes, Camarines Camsur. Norte. Talagang Camarines Norte. Gustong sabihin, Bicol-wide. ang pagtabang kan Ako Bicol, talagang para sa anom na probinsya kan Bicol Region. Yan. And syempre partner, Bakulang. Ang pagriparo kan Ako Bicol, Bakulang dyan, partner. May luwas pa ng Bicol Region. Yes. Igwa pa din kita mga OFW partner na natatabangan din sa tabang yan kan Ako Bicol.